Another video for today is the 10 puzzle black match game early access. So when you open the app on your Play Stores, just download it and then you will have a daily reward here from day 1, 3,750 pesos, 5,000, day 3, 6,000, day 4, 10,000, and day 5, 15,000, and day 6, 25,000. So on your day 7, you have 50,000 pesos via gcash. Hi dear, welcome back to my channel. Before I start the video, meron nga po pala tayong giveaway that's worth 3,000 pesos plus 20 pesos load or Gcash in every video na ina-upload on my channel. Mechanics is on the description. If you want to join, like, comment, share, and subscribe. So, ito nga po yung game niya. So, let's play the game. So, when you open the app, may daily reward kayo. And then, you will receive your 3,750 on your reward points doon sa pinakataas. And then, meron siyang parang pattern. So, meron naman siyang tutorial bago nyo siya laruin. So, napakadali lang naman ito. Parang yung mga blocks na ito ay parang ipapattern nyo lang siya. So, straight lang. Para siyang break game na laro, guys. So, pinapakita nila dito kung paano mag-redeem. And then, yun. I-click nyo lang naman yung pinaka-cash out sa taas kapag nag-cash out kayo. So, ganun lang ang games dito. Kailangan makabuo kayo. Yung parang mga break games niya. So, ayan. So, kailangan match lang yung mga blocks na nilalaro ninyo. Yan. So, ganun lang siya laruin. Para siyang pwede sa mga bata, pwede nyo laruin ito. So, napakadali yung games. So, syempre, para pag first time, medyo mahirapan kayo. So, good. So, nakabuo na tayo. So, we have 5,129 points na yun. So, pag kinilik nyo yung get bonus, meron siyang lalabas na ads. So, syempre, hindi mawawala yung mga advertise kasi yung mga advertise sila yung mga nagbabayad sa mga developer na to dun sa mga users. So, when you click the ads, ayun. So, when you click the ads, magkakaroon kayo ng cash. And then, kapag kinilik yung cash out, so, kanina ipapakita ulit natin yung pag kinilik natin yung payout. So, kailangan nyo mag-redeem dito. I-click nyo lang. So, magkaroon na kagad tayong 6,605 pesos or get also the bonus. Pag when you get the bonus, then may lalabas na ads. So, after the bonus, yan, pakita ko na lang din sa inyo kung paano siya ka-cash out. So, yan, ito yung cash out niya. So, from 50,000, 75,000. So, you need to have a 50,000 na gift card. So, up to 125,000 pesos. So, ganun kalaki yung binibigay nilang redeem dito. So, bayad Gcash siya. So, let me have my honest review on this app. So, ito yung mga app na kapag dinownload nyo is talagang parang mag-expect ka na makaka-cash out ka ng ganong kalaki. Pag nag-redeem ka kasi nakikita mo, sobrang laki ng redeem nila at lalaruin mo siya. And just a waste of time. So, after you have all the points na kailangan ng i-redeem mo para maka-cash out. And at the end of the day, so after 2 weeks na paghihintay, walang dumadating sa inyo. Kasi ganito yung mga app na budol. I mean, you know what's budol is yung parang scam siya. So, don't expect sa mga ganitong app na paying. So, this is not paying na app po. So, scam ito. So, pwede nyo siyang i-uninstall na at wag na kayo mag-waste ng time. So, dun sa mga nakapag-download na nito, ayan, don't expect from this app. Alright? So, thank you so much again for watching. Until next time, guys. Bye!